Ito yung beans na gagamitin ko. So, binabad ko siya ng overnight para mas mabilis lutuin. Ngayon naman, lutuin ko siya sa pressure cooker. Lagyan natin siya sa pressure cooker. Ayan, nilagay na natin siya sa pressure cooker. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan na yung beans. And then, nilagyan natin siya ng konting water. So, let's start na iluto siya. So, i-ready na natin at i-chop yung ating mga ingredients. These are our ingredients, guys. Tomato, 1 whole piece. Carrots, 2 whole pieces. Onions, and 1 piece garlic clove. Celery, and rosmarino. And our fagioli or beans. Gagamit din tayo ng pasta na maliliit. So, ito na lang yung natira guys na stock namin. So, ito na lang yung gagamitin ko. Vegetable powder. At optional, tomato sauce. Gagamit din tayo ng salt and pepper to taste at olive oil. Lagyan na natin siya ng olive oil. Lagay na natin yung garlic. And then, yung ating onions. Lagay na natin yung tomato. Let's put our carrots. Let's put our celery. Mix lang natin siya. Lutuin natin konti. So, ayan na. So, ayan na. Nilagay na natin yung beans. Let's add some water. Ilagay na natin yung pasta. So, ito na siya guys. Wait natin siyang kumulo. At wait nating maluto yung mga vegetables at yung pasta. Mix lang natin siya. Hintayin nating maluto yung maliliit na pasta. Nalagyan na natin siya guys ng konting vegetable powder at yung tomato sauce na optional. Konti lang. So, ito na siya. Malapit nang maluto yung pasta. Hayaan lang natin siyang mag-boil hanggang maluto yung pasta. Lagay na natin yung rosmarino.
And hayaan lang natin siyang mag-boil. Almost luto na siya, guys. Mga 2 minutes na lang siguro. It's ready. My hubby's favorite, pasta fagioli. Buon appetito!